Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari ito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakaday pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng kreya ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-kreya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa pati ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Kreya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Dun lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, yung ko po nito, request para magpa-Kreya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko,
niyakap ko talaga siya, Dok. Mm. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Yun talaga. nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak si Mr. Loreto Ilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Omega-1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Omega-1 tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega-1, bumaba na po.
pa ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung biopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira na nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsy, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating libro. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtakanga siya. Dati, nahihirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit na pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Ang sakit. pagkatapos mag-ihi,
Sobra. Nung nakainom ka ng Amazing Four, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit na akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na wala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang ng pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Grabe. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang 2 babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang burden sa kanila, wala na. Okay na, okay. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako, sir, kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ay, oo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito ka tabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo na naibigay ng ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aking ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, dahil magpasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung naputuwag ito, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos,
balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatinay niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14, yan na June 14. Alang taon na sukreatinay niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko doon ang Resulta. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, saro man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparaluputon ngayon ang lawas ko, ang nangyayang ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alam ka ako sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis, Muna, subukan natin. subukan mo tangay ining missing 4. Di yo, inot, andara ako sa nangani, 1K. Dati akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc Ning, 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga ni, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal na normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7. 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog ng bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindong bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makatulog din ang dahil nga talampakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon.
Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam. Kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Panginoon Diyos. Nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa yung urinary. Sabi, Urinalysis. Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo. Salamat. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020.
at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Miss School of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle Sea at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, Okay. na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, ng Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle Sea at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle Sea at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle Sea ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon,
after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng alat, maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko Ayan, si sa Doc mga Joey, sabi ko na pwede dalan sa ako ng mga Amazing couple, Ball. di ba? Kasi So, ang ayun. aming pagdating ko talaga Ayan, ng Ma'am mga Florida. nas. Ayan po. Kasi So, yun, bukas pa mo ang aming office. We are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so hindi ko po mabuksan yung pinto. Ayan, so sinaraduhan tayo ng pinto, hindi ko mabuksan. Kaya dito muna tayo sa cellphone, magprograma, diba? So, yun, bukas po kami tomorrow, yan, February 14. Yan. So, bukas po kami tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, Valentine's tomorrow. Kaya sa mga mag-a-avail po ng ating mga amazing products. Yan. So, may mga regalo tayo tomorrow. Kaya magsadya lamang po kayo sa aming opisina. We are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City in Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami 8 a.m. to 6:30 in the evening po bukas. Bukas na bukas kami dito sa ating office. Pwede po kayong mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa mga numero. Sa Smart, we have 0910-4482-598. Once again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, bukas po, open po ang aming opisina. Free health consultation, and of course, sa mga mag-a-avail po ng ating mga amazing products dahil Valentine's po bukas. So, may mga regalo tayo sa ating mga amazing clients, kaya pumunta po kayo bukas as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. Okay? So, yun, wag po natin sasayangin itong araw, diba? Lalong-lalo na po sa may mga health concern. Yan, kanina, ang dami naman po natin mga pasyente dito na nag-avail ng ating mga amazing products. Yan, si Ma'am Sweeney from Camaligalbay, yan, yung kanyang asawa po ay na-stroke. Pero dahil po sa ating mga amazing products, ay naka-recover po yung kanyang asawa at from 3 times, naging twice, hanggang sa once a day na lang po ang pag-take ng kanyang asawa. So, ngayon din po ay available na ang ating mga siopaw, mga frozen food. Ayan, so nag-avail din sila kanina. Ayan, so lahat na nandito na, 'di ba? So, nag-avail si Ma'am ng Amazing 4. Sinabayan niya din po ng frozen food. At ayan, kumain din sila ng ating siopaw, 'di ba? So, kakarating lang ng ating mga frozen food, especially yung ating siopaw. Kaya po, pwede kayo dito magkape, or kumain ng ating mga frozen food. Yan, dito lamang po yan sa office natin. Pwede kayong mag-reseller, pwede kayong kung pwedeng pang consumable, pwedeng gamitin natin pang araw-araw. Kasi more on po mga nutritious yung mga nilalaman po niyan. So, kanina may nagpa-consulta din sa atin na mayroon pong acid reflux. Ayan. So, almost 1 year na tinitiis ni tatay yung kanyang health concern, pero wala pong nangyayari. Sabi niya, pangpakalma lang. Kaya ngayon, sinubukan ng ating mga amazing products
So, binigyan muna natin ng 49 cups ng ating Mega 1 capsule and yung ating vitamin C alkaline. Yan. So, titignan natin. Kasi lahat na sinubukan na ni tatay at pinuntahan na daw niya lahat-lahat. Pero ganun pa din po yung kanyang sitwasyon. Ayan. Kaya naman napakinggan tayo sa programa, through radio program ng DCGB, ay pumunta po dito sa aming office. Yan. So, diba? Ginawa nyo na lahat-lahat pero wala pang nangyari. Yan. So, pinahuli na naman si Doc Joey. Diba? Halos naubos na lahat ng inipon bago pumunta kay Doc Joey Bitito. Yan. So, sayang ang pera. Pero yun nga, medyo natatakot tayo. Pero mas matakot tayo kung wala pong nangyayari sa ating kalusugan. Diba? So, ganun din. Kahapon, na-mention pa lang namin ni Doc Joey si tatay. Ayan, so bukas ko na lang sabihin, baka magkaroon ng aberya. Ayan, so natulungan po natin sa liver. Yan, si tatay. At yan, almost 1 year sa atin. Pero after 6 months, hindi na sa atin nagpakita at uminom na lang po ng Mega 1 capsule. Ayan. Pero dahil po sa ating mga amazing products, yung kanyang problema sa liver ay naayos na. Kaya bumalik naman po dito sa atin dahil mataas po ang kanyang PSA. Ayan. So, ngayon po ay gagawin naman natin upang po ay matulungan si tatay. At dahil single, sabi ni tatay ay single. Ayan. So, bukas, dito siya magsa-celebrate sa atin. Ayan, dahil Valentine's, umpisahan na natin na siya ay matulungan sa kanyang karamdaman. Diba? Bukas po, magsadya lamang kayo sa ating office. Ngayon po ay may naka-check-in din dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, bukas po, open po ang Dorotea Resort and Spa sa mga magpapabook. Ayan, may mga discount po kami hanggang February 16. Diba? So, February 6 until February 16 po yung ating pa-promo po dyan sa Dorotea Resort and Spa. Kaya po, ayan, isearch nyo lamang po ang page ng Dorotea Resort and Spa. Ayan, hanggang February 16 po yung ating pa-promo po dyan. So, mag-text lamang po kayo kay Doc Joey sa 0910-4482-598. Again, sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede po kayo mag-message kay Doc Joey at pwede kayo magtanong kung ano po yung mga promos natin. Lalong-lalo na, yan, sa Dorotea Resort and Spa, Valentine's Day promo. February 10 to 16. Yan, spend your Valentine's Day with us. We will be having 1 week promo this coming Valentine's Day. 15% off. Ayan, so in all bookings. Ayan, so room inclusion, free breakfast, good for 2 packs, Wi-Fi connection, access to full, ayan, garden view, air-conditioned room, flat screen TV, pwede din access sa dining po natin. Diba? So sa mga mag-i-inquires, pwede kanyong i-search ang Dorotea Resort and Spa tomorrow, ayan, sa page natin. Contact number 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official Facebook page ng Dorotea Resort and Spa. Yan, tamang-tama po sa mga couple, sa mga mag-check-in. Yan, dito sa Legazpi, sa mga magta-transient din. Yan, may mga available tayong iilan na rooms. Yan, pwede kayo dito magpabook sa through Transcend dito sa Kabaangan, Legazpi City. Yan, sa may mga gusto din pong magnegosyo, katulad ng ating mga frozen food, open po tayo for reseller. So, meron tayong mga special siomai, gawa po sa soybeans. Yan, kanina may pumunta po dito kanina from Taisan, Legazpi. So, napakinggan tayo sa programa at nagawin po ng 1 box na Miracle Sea
At lahat ng ating siomay, lahat po sinubukan ni nanay, si tinry niya. Yan, 3-4. Kaya lahat gusto na niya matikman. Ganon din po yung ating siopaw, nakakarating lang. Ayan. So, mainit-init pa. At yan, malalasahan niyo talaga ang sarap, di ba? So, yon. Kaya, bukas, pwede kayo dito mag-snack or kumbaga kasama ang inyong mga ka-love team, diba? So, yon. Nandito ako ngayon sa ating room, sa Transcend, kasi hindi ko po mabuksan yung ating room. Yan, kay Miss Jeneline Berano, good evening po, Happy Valentine's Day in advance. Yan din po, Happy Valentine's Day din sa iyo, Miss Jeneline. Isa sa natulungan po natin na hindi po lumala ang kanyang karamdaman. Yan, so, naoperahan man po siya, at sa tulong ng ating mga amazing products at sa kanyang pagdasal ay yung result po ay binay. Ayan. Kaya laking pasalamat po ni Miss Jeneline Beherano. Kaya naman po sa lahat ng may mga health concern, subukan ng ating mga amazing products. We have amazing 4, namely Miracle C, Mega A Multi-5 and si Mega 1 Capsule. Plus, meron na tayong Vitamin C Alkaline, kaya 5 klaseng mga capsules na po natutulong sa iba't ibang uri po ng karamdaman na meron ang isang tao. Ayan, so amazing 4 plus vitamin C alkaline. Ayan, so bukas may mag-a-avail ng 5 figure. Ayan, so bukas po ay yan, bumalik si tatay, diba? So, again, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, sa mga nakaantabay po sa Satuya Ngunyan, sa programa ng DCGB, sa mga nakaantabay sa radyo, ayan, magandang hapon, and advance Happy Valentine's po sa inyong lahat. Ayan, so, bukas po, open po ang aming office. Again, we are located Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Open po kami bukas from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Pero by Sunday po, announcement po, Sunday ay sarado po muna ang ating office. Pero sa mga kukuha or mag-avail ng ating mga amazing products, mag-text lamang po kayo sa akin kung or kay Doc Joey kung ano po yung i-avail natin na produkto, para ma-ready na po natin at i-pick up. Yan. Pick up nyo na lamang po dito sa ating opisina. Ayan, kasi nandito naman po si Papa ng Sunday. Yan. Kaya pupunta muna tayo sa Dorotea Resort and Spa sa Sunday. Yan. So, ayusin muna natin sa resort. At kasi may magkakaroon po ng function po dyan sa March. Ayan. So, kaya naman sa mga naghahanap ng function hall, open po ang Dorotea Resort and Spa. Yan. So may mga promos tayo. Yan, makipag-ugnayan lamang tayo kay Doc Joey Bitito. Yan. So pwede din kayo dito magpabook sa Legazpi. Yan. So puntahan nyo lamang po kami dito sa harap mismo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan. So magkita-kita tayo bukas dito sa Legazpi. Yan, free health consultation. Kaya naman po sa mga ayan, nag-friend request si ano yan. Ayan, so yun po. Kung may mga katanungan po kayo regarding sa ating mga amazing products, yan, so ayan, so mag-ano na lang po kayo, mag-message sa amin. Sa Ginubatan din po, may mga available na tayong mga products dyan. Yan, so iilan lamang po ng mga products, kaya mag-text muna kayo kay Doc Joey or sa akin, diba? Once again, ang contact number po sa akin ay 0927-316-7466. Ayan, so wag na po kayo mag-text doon sa smart ko kasi wala na po yung smart ko. Ayan, so may kumuha ng ating isang cellphone. Yan, kaya sa mga nagte-text po doon sa smart ko or GCash ko, hindi ko na po yun ginagamit, diba? So, ang ginagamit ko na po ay 0927-316-7466. So, yan po yung aking contact number. And of course, kay Doc Joey naman po sa
104482-598 or sa Globe 0917-853-8933. So sa lahat ng may mga health concern, subukan po ang ating mga amazing products from Amazing 4, namely Miracle C, Mega A Multi-5 and si Mega 1 Capsule. Plus, meron na po tayong Vitamin C Alkaline. Kaya 5 klase na po yan. Wala naman po ang kakayahan po natin na budget. Huwag pong matakot na magtanong kay Doc Joey Bitito. Lalo-lalo na kung ang rami na po natin ng mga karamdaman. So may pumunta sa atin dito galing sa isang hospital. Hindi na daw kaya ng hospital dahil sa cancer. Pero dahil po napakinggan tayo sa programa, ay pinuntahan tayo. Kasi po walang imposible. As long as na nakakainom po ang clients ng mga capsules, yan may pag-asa pa. Kasi walang sino man po ang makakapagsabi na hanggang doon na lang, 'di ba? Hangga't humihinga, may pag-asa pa po yan. Pero kapag hindi na, yan, imposible na lang, 'di ba? Pero hangga't ngayon pa lang ay hindi pa po lumulubha ang ating mga health problem, so magpakonsulta na agad tayo. So isipin po natin na isa lamang po ang buhay. If ever po may mangyari sa atin na yan, parang ang hirap na pong ibalik. Kaya ngayon pa lang po ikaw ay may magandang kalusugan na, ay pangalagaan po natin yan. Kasi ang hirap po sa panahon ngayon na tayo po ay magkasakit. Alam naman po natin ang gastos kapag na-hospital. Ayan, kaakibat ang libu-libong pera na kailangan. Kaya ngayon ay mag-ingat, 'di ba? So may mga discount naman tayo na binibigay. Yan, so sinasabayan pa natin 'yan ng mga pangkonsumo po ninyo, 'di ba? Katulad ng ating mga frozen food, ngayon may dinagdag naman kasi lahat po na mga nilalagay natin dito ay lahat po 'yan ay natural, 'di ba? Wala pong mga chemicals, lalo na yung ating mga frozen food dahil po gawa po yan sa soybeans. So kahit na may mga health concern, mga bata na hindi po kumakain ng mga gulay, yan, mas mainam po yan kasi ay soybeans. Yan. Kahit i-research po natin ang soybeans, malaki po yung naitutulong po sa atin yan, di ba? So yan, kung kayo po ay mga nagre-resell, nagbebenta ng mga frozen food, ayan, so makipag-ugnayan lamang tayo kay Doc Joey or pumunta kayo dito sa Legazpi. Yan, so open na tayo dito Monday to Saturday. Pag Saturday naman, nagkakaroon tayo dito ng orientation. Yan, lalo na ngayon, ang daming oportunidad na pwede po natin ditong pagkakitaan, katulad ng ating mga frozen food. Ayan, so ang dami po natin. Yan, may siomai na tayo, may healthy drinks. Yan, so lahat po yan, pwede nyo pong mapagkakitaan. Dahil po ang hirap ngayon, lalo na kung isa lang yung nagtatrabaho sa pamilya. Lalo na ang bilihin ngayon, napakamahal. Kaya ang hirap po magstay lang sa one income. Si Doc Joey, di ba? Halos na abot na po niya yung tugatog ng tagumpay. Pero tingnan po natin, ayan, so lahat, may resort, ayan, Dorotea Resort and Spa. Meron siyang mga rent or transcend, yung ating food supplement. Ngayon, dinagdagan po ng mga frozen food. Ngayon, may siomai. Yan, so lahat na, di ba? Pero akalain nyo, hindi pa din po tumitigil dahil nga sa may mga wisdom na ginagawa si Doc Joey. Yan, so may mga dumarating sa kanya ng mga opportunity, kaya ginagrab po niya. Yan. So, may nag-alok kasi sa kanya last time ng Inasal Express. Alam niyo ba yung puhunan na hinihingi almost 1 million? Yan. So, ngayon, dito sa atin, pwede kayo mag-start at least 3,000. So, may discount naman kayo sa mga next purchase po natin. Yan. Last time, may nag-avail ng mga food packs. Ayan. So, yun yung ginamit niya. At bumalik naman siya nag-avail naman dahil sa masarap yung lasa. Yan, yun na yung ginagamit niya doon sa mga sa mga catering. Ayan. So ang dami natin ngayon. Ayan, so nag-avail yung mga natin, mga food supplements, ang daming magagandang feedback sa atin.
Yan, lahat na yan, sinasabay po natin dyan. Yung from Libon, yan, from Libon Albay, na hindi po makatulog. Yan, so hindi po makatulog almost a year na. Pero yan, from Pasig, umuwi po dito kasi yung pamilya from Libon Albay. Yan, so almost 10 days lang, nakatulog na ng 6 hours. Yan, so kaya bumalik naman, nag-avail ng good for 1 week. At this coming na 28, babalik naman po siya sa Pasig kasi upang po ay ipagpatuloy yung kanyang pagtatrabaho. Dahil nga sa kanyang health concern, natigil yung kanyang pagtatrabaho at nag-focus na kung paano siya gagaling pa. Pero hindi po yun nakuha at napakinggan tayo from Japan. Yan, Japan pa yung auntie niya nandun nagtatrabaho at siya pa yung nag-refer doon sa atin. Kasi lagi po siya nakikinig ng ating programa. Ayan. So, refer niya yung pamangkin niya dito. Ngayon po ay nakatulog na kaya babalik naman sa Pasig para magpatuloy ng kanyang trabaho. Yan. So, sabi ni Doc Joey ay ituloy pa din yung pag-take lalo na almost 22 days pa lang na pag-inom ng Amazing 4, 'di ba? So yung isa naman from Daraga, yan. So sabi niya last time pagpunta niya dito, pinapapunta mo daw ako Miss Len. Ayan. So sabi ko kailangan mong bumalik kasi ayan almost yung mother-in-law niya ay 15 days pa lang na pag-take ng Amazing 4. Ang daming health concern na confined sa isang mamahaling hospital dito sa Legazpi. Pero ganun pa din yung nararamdaman ng mama niya. Kaya naman ay sinamahan niya dito. Pero siya, umiinom na sa atin na yan 15 days. Ayan, nakatulog na din si Sir. Yan, so almost 1 month na umiinom sa atin. Yung mother-in-law niya, almost 1 month na din. At yun, next week, mag-avail naman po siya. Ayan, so nakatulog na. Yan, si Mama Salvacion Aranya Villa. Yan, from Puro Legazpi. Na isa din sa natulungan natin. Yan, iisang tao lang. Ngayon po ay iilan na yung mga pumupunta sa atin from Puro Legazpi. Yan, si Mama Salvacion Aranya Villa. Yan, so natulungan natin yung kanyang asawa na kumikirot yung tagiliran. Yan, si Ma'am Salvacion naman, may problema po siya sa puso. Kaya binigyan ng reward ni Doc Joey dahil sa nag-start na siya magkwento doon sa kanilang mga kakilala. Ayan. So, ngayon, may sinamahan po siyang 3 tao. Ayan, sinamahan niya dito. Ni-refer na kay Doc Joey, yung kanyang mother-in-law, at saka yung kanyang Ayan, kakilala dyan sa Puro Legazpi. Ayan, so yung isa na mild stroke na batang-bata pa, at si ma'am naman, ay hindi niya ito masarado. Hindi niya ma-close open yung kanyang kamay. Pero, biruin niyo po sa 15 days na pag-date ng Mega 1. Ayan, Mega 1 capsule lang yung binigay natin. Ay, grabe yung nangyari sa kanya. Yan, so 1 day pa lang, grabe yung effect ng kanyang Mega 1 capsule. Nung after 1 week, yan medyo na-open na close na niya yung kanyang kamay. Kaya bumalik po sa atin kahapon. At nag-avail naman po ng good for 10 days. At yung kanyang asawa, nag-avail naman po na good for 10 days din. Ayan. So at least, sa pagkwento ni Ma'am Salvacion, may magandang naitulong siya doon sa kanyang kakilala. Ngayon, si Ma'am Luisa, yan, nagre-refer na din sa atin. Isa sa re-refer din, yung kanyang kakilala na laging sumasakit yung parang ngipin. Yan, so, pinadoktor na din, pero ganun pa din. Kaya, pinainom natin ng Amazing 4. So, ang capsule natin, 4 lamang po yan. Amazing 4, namely Miracle C, Mega A Multi-5, and si Mega 1 capsule. Plus, meron na din tayong Vitamin C Alkaline. Kaya 5 klase na po yan na makakatulong po sa iba't ibang uri na karamdaman. Kung kayo'y matagal na, syempre kailangan po natin i-analyze yung buhay natin. For how many years ka na umiinom ng mga gamot mo, pero andyan pa din po ang inyong health concern. Si Nanay Brusula from Tabaco City. Yan, so babalik sila dito by March 1 na.
Ayan, so magpapa-test na yung kanyang asawa. Titingnan natin yung kanyang creatinine kung bumaba na. Kasi nag-start sila mag-take last November. At yan, yung kanyang asawa, almost 408 yung kanyang creatinine. Ngayon po, after 3 months, titingnan po natin yung result po niya.